Tandaan nyo lahat yan. Pag nakita nyo na yan, nasa Biblia, ayun, yun na yun. Pero hanggang wala yun, huwag kayo munang maligaw na kung sino-sino ang paparatanga natin na yan, yan, yan yun. No? Dati ako, nagkamali rin ako ron dahil yun ang itinuro sa akin ng aking mentor. Eh. Talaga naman ganun, pagbata ka pa eh. Eh, iba na ako ngayon. Sabi nga ni Pablo, nung ako'y bata, nag-iisip akong gaya ng bata. na, <laughs> Pero nagdaramdam ako gaya ng bata. Pero nang maganap na ang aking pagkatao, iniwan ko na ang mga bagay ng pagkabata. Ayun. Kaya ganun talaga. Pagbata ka, kung ano yung sabihin sa'yo, turo sa'yo, naniniwala ka. Eh ngayon, turo mo sa akin yan, hindi ako maniniwala. Alam mo kung bakit, Brad Josel? Bakit po, Brad Eli? Eh, meron nga ang tanda eh. May tanda eh. May mangyay, yeah, eh, meron siyang magagawang tanda. Yung Antikristo na yan. Yan. Para yan, ipokus mo sa Papa sa Roma. <coughs> Mali yan. At para sabihin mo na yung yung Iglesia Katolika, yun yung Babylonia, mali yun, Brad Yosel. Bakit mali rin po yun, Kasi yung dakilang Babylonia, yan ang ina ng mga patutot at mga kasuklam-suklam sa lupa. Eh hindi naman ang Iglesia Katolika ang nauna eh. Sabi, ang, ang interpretasyon kasi nila dyan, ang Iglesia Katoliko daw yung uh, patutot na Babilonya, kasuklam-suklam sa lupa, ina ng kasuklam-suklam, ina ng mga patutot. <clears throat> yan. Yan ang sabi ng mga mga iba-ibang mga ngaral. Pati Iglesia ni Kristo, yan din ang sinasabi. Basahin natin yung pasugo nila. Talagang nangungopia itong mga ito eh. 1963 pahina 16 kapatid na Daniel. Ang sabi po, malinaw ang ginawang pagtatapat ng pari. Ang Iglesia Katolika lamang ang laganap. Ang salitang Katolika ay nangangahulugang laganap sapagkat nasa lahat ng bayan, bansa, karamihan at wika. Sa Iglesia Katolika natupad ang hula. Ito nga ang babaeng may pangalang Hiwaga, dakilang Babilonia at siyang tahanan ng demonyo sa lupa. Mali yan, ha? mga kababayang iglesia ni Manalo. Huwag niyong paratangan ang iglesia katolika. Yan ang Babilonia, no? Maaari pa, bahagi ng Babilonia yan. Pero hindi yan ang Babilonia, Brad Jose Alam mo kung bakit? Ano po ang dahilan doon, Bradelli? Kasi yung babaeng patutot na yan, yan ang pinanggalingan ng lahat ng kasuklam-suklam sa lupa. Eh. Yan ang ina ng lahat ng kasuklam-suklam sa lupa. Eh hindi naman nauna ang katoliko eh. Mali yung analysis ng mga nauna sa atin eh. Wow, that is unheard of. <laughs> Tama po. Wow. That is unheard of. Tama po yung sinasabi niyo, Bradley. Napansin ko kung ang tindi po pala ng pagkakaparatang dito sa iglesia niya ng Katolika. Although, maaring, ano po ito, kaugnay siya. Pero hindi po siya ang talagang dakilang babilonia Dahil hindi naman po siya una eh. Hindi po siya ang pinagmulan nitong lahat nitong mga babae. Eh, alam mo ba yung dakilang babilonia kung ano yon, Brad Joseph? Ano po ito? Pinanggalingan ng lahat ng mga patutot sa lupa. Inas ng mga patutot at kasuklam-suklam sa lupa. At ang kanyang, ang kanyang ano, ang lawak niya, siya ang pinananagot ng Diyos sa lahat ng mga pinatay sa lupa. 18-24 ng Apokalipsis, kapatid na Daniel. At nasumpungan sa kanya ang dugo ng mga propeta at ng mga banal at ng lahat ng mga pinatay sa lupa. Pa, nananagot pala itong dakilang Babilonya na lahat ng pinatay sa lupa mula kay Abel at sa mga propeta. eh, sa panahon ng mga propeta, wala pa naman ang Iglesia Katolika eh. Paano mong ipaparatang sa kanya yan? In fairness, sa Iglesia Katolika. O, oh, Paris sa Cebu. O, oh, kita mo? Alam mo ba yan? Hindi mo alam yata ipagtanggol yan eh. O oh, ngayon, gagamitin mo na ngayon yan. Na? O, oh, mali ang paratang nyo na Iglesia Katolika. Bakit? Eh kasi hindi pa naman kami umiiral nung patayin si Abel. Hindi pa kami umiiral nung patayin ng mga propeta. Oh, eh pero nama na ng iglesia ni Manalo. Pakinggan nyo ito. Ito ay ginagawa ng unang pagkakalikot na, na sistema ng unang pagkalikot. Pero sino ho nagmanan niya na papagkumpas niya na papagkumpisali ng mga tao sa mga pare nila? ito mo. Ito ang sekreto ng kapangyarihan ng mga pare? ng Iglesia Katolika Romana ngayon. Sa mga katwid, ang nagsasagawa ho ng unang kulto ng Babylonia na magkumpisal mga miyembro para mahawakan sila sa kapangyarihan ng mga pinagkukumpisalan nilang mga pare ay isinasagawa ngayon ng mga pare ng Iglesia Katolika Apostolika Romana. Ang itinatanong ko, paano napasalin sa Iglesia Katolika ang sistemang ito ng kulto ng matanda? Ang iyan ang turo ni Manalo. Ang ang Iglesia Katolika ang kanilang sinisisi at ng kulto ng dakilang Babilonya. Pero kung naiintindihan sa Biblia ng lahat ng mga ngaral, hindi mo ipaparatang ito sa Katoliko lang. <coughs> hindi, Brad Josel. Kasi ang dakilang Babilonya ang inaakusahan o ang inilalagyan ng kasalanan ng Diyos. Sa kanya ipinapataw ng Diyos ang kasalanan doon sa dakilang Babilonya yung babaeng patutot na yon na sa kanya ang dugo ng mga propeta at ng mga banal at ng lahat ng mga pinatay sa lupa kasama si Abel. Panginoon, kapatid na Daniel? Putol po kayo, kapatid na Eli. Napansin mo yon kapatid na Daniel? Opo, kapatid na Eli. Nasumpungan sa kanya ang dugo ng mga propeta at ng mga banal ng lahat ng mga pinatay sa lupa. Kasama po si Abel, kapatid na Eli. ang dugo ng mga propeta. Eh si Abel, propeta yan eh. Mga at lahat ng mga banal, kasama rin si Abel doon sa mga banal. At ng lahat ng mga pinatay sa lupa, kasama rin si Abel doon. Paano ang Iglesia Katolika yan? Eh? Wala pang Katoliko nung siya panahon ni Abel. <laughs> Kaya kilala mo ngayon kung anong lang Babilonia, Brad Josel? Hindi po Iglesia Katolika, Brad Hindi, <laughs> hindi po maya atang sa Iglesia Katolika yun eh. Pero sino po yun? Ayan. Yan ang sinasabi ko sa'yo. Kaya ako, yung itinuro na yun ng kapatid na Perez, nama na Manalo, nama naman na man ni Manalo sa, sa Badista, ay iniwanan ko yun. At hindi naman ako nahihiya na aminin ko sa harap ng bayan na yung itinuro sa akin na yon nung ako'y bata pa, mali yun. Mali talaga yon Bakit? Meron namang hula sa Bibye, 29-24 ng Isayas. Sila namang na mamali sa diwa ay darating sa pagkaunawa at silang mga mapag-upasala ay mga tututo ng aral. Ba't ko ginagamit ang talatang ito? Kalooban ng Diyos ito eh. Ang namamali sa diwa, makakaunawa. Matututo nung aral. Eh naunawa ko eh. No? Sa awa ng Diyos, naunawa ko. At hindi ipinaunawa sa akin ng tao. Bakit, Brad Jocel, tanong mo? Bakit po hindi tao nagpaunawa sa inyo nito, bradley Eh, yung mga, mga pastor lang, mga reliyon nga, ganyan ang paniwala nila, baliktad eh. Eh, sino, kanino ko pinulot ito? Sa internet. Eh, di i-google mo nga sa internet, kumapulot mo yan. Na hindi Iglesia Katolika ang tinatawag na dakilang babilonia ina ng mga patutot at kasuklam-suklam sa lupa. Kano? <clears throat> na naging tahanan ng mga demonyo. No? Pinanggalingan ng lahat ng kasamaan sa lupa ang dakilang Babilonyang ito. Siya ang mananagot sa lahat ng mga pinatay sa lupa, pati sa ang pagkapatay kay Abel, ang mga ang mga mananagot sa harap ng Diyos ay ang dakilang Babilonya. So hindi yan ang Iglesia Katolika para ang interpretasyon ng sabadista, ng born again, ng mga mga iglesia ni Malalo, yan, kopya-kopyahan lang sila. Salamat sa Diyos, natuto ako. Kasi sabi ng Biblia, siyang na, namamali sa diwa, darating sa pagkaunawa. Silang mapag-upasala, matututo ng aral. O ede, tutulan nyo na natutunan ko. Tutulan nyo na hindi mali yun yung natutunan ninyo na pinagkopya-kopya ng mga reliyon. Matututulan ba nila yun? Naka-print na yun, Brad Josel, ano? Opo, printed. At uh, yung iba naman po din, eh, published din sa internet. Hindi po nila mababawi, Brad Eli. Hindi na nila matatanggi po yan. Eh, saan nga naman ninyo kukunin yung pagkaunawa na ito kung hindi naman bigay ng Diyos ito? hindi tao po ang ano eh, naging dahilan para ma maintindihan po ninyo ito eh. Walang panggagalingan po. Unawa ko yan na hindi yan yung katoliko, bagaman karamihan ng mga pastor na nagmamalaking sila raw eh mga totoo, eh naniniwala sila, iglesia katoliko yan, papa sa Roma yan. Eh wala naman akong makita kasing ebidensya na may papa sa Roma nagpaulan ng apoy mula sa langit at meron ng larawan na pinagsalita ang mga papa sa Roma at pagkatapos eh, nagbigay na ng ano ang papa sa Roma ng ininga sa larawan ng hayop para makapangusap ang hayop ang isang larawan eh mag-isip ka Brad Josel may available ba sa written history na may papa sa Roma na nagpaulan ng nang ano sa langit? Nagpaulan ng apoy mula sa langit? May papa sa Roma ba na, na nakapagbigay na ng hininga sa larawan? At mayroon bang papa sa Roma na uh, <laughs> sinasamba na ng katoliko? <laughs> Dahil pag hindi sinamba, papatayin. Ano naman wala, po. <laughs> wala po. Wala po niyan, Brother Eli. Ako naman ay dating katoliko rin po eh. Kaya hindi naman po malilingid sa akin yan. Pero wala po ako nakitang ganun. Hindi sinasamba yung larawan ng Papa. Hindi pa siya nagpagawa ng larawan niya para sambahin. At malagyan ng hininga yung larawan na yon At yun ay nakapagsasalita, nakapag-uutos. Wala pa pong ganun. At uh, maging yung sinasabi nga pong kapangyarihan na magagawa noong Antikristo na makapagpapababa po ng apoy galing sa langit sa paningin ng mga tao. Wala pong ganyan. May ibang milagrong ginagawa yung mga pare, yung mga papa, pero hindi ganong milagro po. Oo, milagro may, nila mga kalokohan. May milagro ang mga pare. Yun lang, yun lang bangko sa Batikano, maraming milagrong nangyari doon eh. May money laundering na nababasa ako nangyari dun eh. Kaya nga may mga sinuspending, mga, mga trabahador don mga opisyal doon eh. Meron ding milagro na mga madre na madre, bigla na lang lalaki ang tiyan. Yung palay buntis. Ay, milagro rin nila yon ng mga pare, di ba? At Marami pang ibang milagro. Pero milagro yung sinasabi na gagawin ng Antikristo, di pa naman nila nagagawa kahit pare, kahit papa, kahit kardinal, wala pa nakakagawa nun. Para paratangan mo sila yon maghintay ka. Yung hindi kasi pagkaunawa sa salita ng Diyos, yun ang nagbibigay ng presumption na hindi totoo eh. Kasi kung mauunawa mo yung salita ng Diyos na tungkol doon sa Antikristo. Ang sabi, ihahayag yun. Basahin natin sa Tesalonika. Ihahayag siya sa kanyang kapanahunan. Bede, mo yung panahon. Yun nga iniintay ko eh. Kaya nga itinuturo ko sa inyo, iniintay ko yun para kayo rin alam nyo mga kapatid, mga kababayan. No? At kung halimbawa mamamatay na ako, eh naituro ko na sa inyo, kayo naman ang magpapatuloy na maghihintay para wag kayong matataka nung tatak ng Antikristo.